Sabi ni Scorp, inaano yan? Kinakakanda yan. Ipailing mo daw. Yan. Ano po nindo kaya? Buko. Ha? Buko. Buko. Daw, pailing mo din. Hindi. Buko. Ginuguta yan o ano? Anong klaseng luto? Adobo. Adobo? Adobo. Sa Scorp, digdi nag-harvest ka yan? Nagkuha kayo digdi? Lag mo sa balde. Ikaw, gusto mo kuha nun? How lang kaya? Kung sakal may makailing ka pa dyan, mahawan ka pa eh. Sige, bye. Okay. Yan po yung cherry blossom na binigay sa akin ni auntie. Cherry blossom, maliit pa lang siya. Pero mabilis lang daw yung lumaki, mga 1 year or 2 years. May tubig pa man ah. O, si mga plastic pa lang. Yan po, kumakain po si Alex. Jollibee. Ito po yung ang palaya. Punggok siya. Halos ang lang. Tundang ano? Hanggang isang dangaw lang. Ito yung eggplant. Malamok.